Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from IMG Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need career coach and speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Alright, so IMG Financial Education 102 na tayo ngayon. As promised sa lahat ng mga delivers natin na IMG members and those who want to join IMG, so I'll be discussing this book, okay? So daily mag-upload tayo ng mga financial education, financial tips para sa ating lahat. Okay, so ang topic natin ngayon, Financial Education 102 is the building blocks of a strong financial foundation. Just like a building, ang financial education or financial independence, kailangan may building blocks din yan. So kailangan merong bumubuo, di ba? May bumubuo sa financial independence. Di ba minsan nakikita natin mga tao sa paligid natin, successful people, na kahit anong mangyari sa kanila, matanggal sa trabaho, magkasakit, may mangyaring emergency, hindi sila nangungutang, hindi sila nababahala, di ba? So, ano meron sila? Anong ginawa nila? So, yun yung pag-aaralan natin. Ano yung gagawin mo para matatag yung pundasyon mo financially? Okay. So, number one, you should have health care. Alright? Ang health kasi, ano yan one thing na hindi mo kayang tiisin. Kaya nga, di ba yung mga medical related business, isa sa mga nagtatagumpay ngayon kasi ang tao pag may dinaramdam yan, kahit mahirap yan, nagpapagamot yan di ba? So it's one thing that you can't ignore. So dapat meron kang healthcare security, okay? Lalo pag nasa old age ka na or 40 plus, like ako ito naranasan ko kasi when I was 40, nagsimula na akong gumamit ng aming health card. Yung health card namin matagal na yan. So sinasabi ng president sa akin, hindi mo gamitin yan. When I was in nasa mid-30s ako, hindi ko siya ginagamit. But when I reached 40 pataas, gamit na gamit, sulit na sulit sa akin na healthcare. So you should have one. Okay? So dapat meron kang healthcare insurance. Okay? O kung di man yan insurance, basta meron kang some finances sa yung healthcare. Okay? The second naman is protection. Ano ba yung protection? Ito yung when something happened to us, so at least you have something to leave to your family. And ikaw din naman, hindi ka problema kung, kung iwan natin ang mundo, di ba? So, reality naman ang buhay yan If something happened to us, hindi natin hawak ang buhay, di ba? So, kailangan may protection tayo. Meron tayong insurance, death insurance. So, you know, dalawang advantage yan. One is, siyempre sa'yo, hindi naman problema sa kadadalhin. And second naman, yung family mo, meron din sila, lalo kung ikaw yung inaasahan nila, so you can leave something to your family para makapag-start sila. Okay? And ang third building block naman to your financial foundation is debt management. So, dapat i-manage natin ng utang. Kung alam ba, at present may utang ka, it's normal, wag mo sisihin ang sarili mo. Lahat ng tao may utang, okay? So, ako may utang may mga loan, alright? So, wag natin sisihin ang sarili natin. Ang sinasabi natin dito, kaya nga di siya zero debt, it's management. So, minamanage mo yung mga utang mo. Ang ibig sabihin, alam mo kung kaya mo siyang bayaran, okay? Kaya mo siyang tapusin sa tamang panahon na pinag-usapan nyo ng pinagkakautangan mo, okay? So, i-manage mo siya. So, pangalawang pwede mong gawin dyan, huwag dagdagan ng mga utang, okay? And next naman ay fourth building block for a strong financial foundation is emergency fund. This is very important. 2 days ago, kausap ko yung kaibigan ko. Sabi niya, Doc G, antayin mo ng pera. Sabi ko, salamat. Ang tanong niya sa akin, kung halimbawa, mangailangan ka ngayon ng 10,000 emergency sa family, mayroon ka naman dyan sa wallet. Sabi ko, yes. Okay?
So yun yung ibig sabihin ng emergency fund. At any given time, pag nangailangan ka o yung immediate family mo, meron kang kukunin. Okay? It's either nakalagay sa aparador mo yan, nakalagay sa wallet, pero very tempting kasi pag nasa wallet eh. Nilalagay ko lang sila sa mga anong tawag doon dyan? Sa mga ganun-ganun. Alkansya. Sa mga lata-lata. So yun yung emergency fund natin. So pag kailangan ko, magbubukas lang ako ng isa nun. Yun nasa bahay talaga yun. Kasi yung si mother kasi 70 plus na eh. So anytime kailangan niyang dalhin sa hospital, anytime kailangan niyang ma-check up, you know, yung condition kasi ng mga parents ganyan na, di ba? So talaga meron tayong emergency funds. Ikaw sa family mo, kung ikaw ay may anak na maliliit pa lang, so lalo kailangan mo yan, di ba? So dapat meron ka niyan para kasi pag wala po tayo niyan, pag nangailangan tayo ng 20,000, so mangungutang tayo, tama? Hindi naman natin pababayaan na hindi matugunan ng mga emergency. Mangungutang tayo, at pag nangutang ka, you have to pay that, so masisira ang budget mo. Okay? Alright, so fifth naman, the building block of strong financial foundation is investment. Okay? So ito yung long term. This is the reason bakit ginagawa mo yung first step. Ano ba yung first step before investment? You save money. Okay? Ito yung minsan din nila naiintindihan. Kaya may mga negative perceptions sa investment. Sinasabi nila, Ma'am Gigi, di ako makapag-invest kasi mahal ang start, hindi ko kaya yung simula niyan. Talagang medyo malaki ang simula ng ibang investment. Except for other investment na 3,000, pwede na. Kaya nga requirement, before you have your investment, kailangan mag-save ka muna. Okay? Remember my first vlogs about investment, so kailangan mag-save ka ng 500 a month to start your investment, di ba? So ang maganda, kaya mong mag-invest kahit ikaw ay ordinary empleyado, pag pinag-ipunan mo yan, kaya mo yan. Okay? So yun yung strong foundation, or the building blocks for strong financial foundation ng IMG. And congratulations, and I'm happy to announce na pag nag-member ka ng IMG, lahat na yan kayang i-provide ng IMG. Okay? So, that you can start your journey towards strong financial foundation. You join IMG. If you have other questions, you just message me sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, and FB account, Gigi Sunga. Alright, so please share this video sa mga kaibigan mo na gusto mag-join sa IMG or gusto mo ma-educate dun sila on how to have a strong financial foundation. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!